Okay. Good luck to me. Mukha ko ay bukor te maganggana. Ako insum. Dali na, tama may pag nakasampak. Tangi. Dirty ka na. Hindi naman lang sa Hindi naman binibig. Ito mo, ito. Excited kayo. Rataga ng pataner. Hello mga ka-friendly. Happy birthday, Wilson. Ay. Oras eh. Manala 5. First stop, stanza. Ang babagisan sa Baguio ko. Oh, Baguio. Pagkulahan, parang tila mo na yun. Lululos kayo. Mama shaking. Go ahead na. Hey. Sakin po. Un, tan si Tito Ed. Amay kin tour guide inidang ko lan unahan piano ang talay nagawa na ni. Ay sorry. Ay sorry. Maugi. Apa niya raw? Mula ba ka dyan? Ay, pasa mo. Ano man na ito sa? Wa na. Fish mic.